Hello, everyone. For this interview, I invited a finalist of Hibla National Designers Competition in Puerto Princesa and the Magayang Designers Competition 2024. Please welcome Kiko Domo of Cagayan de Oro City. Kiko. Kumusta? Ay, ay po, Direk. Good, evening. Good evening. Oo, gabi po ngayon habang nag-uusap kami. Kasi busy rin po yan. Maraming ginagawa din niya si Kiko. Anyway, Kiko, kailan mo na-realize na gusto mong maging fashion design? Actually po, Direk, parang hindi ko siya na-realize agad-agad. Kasi yung calling is parang magiging seamstress lang. Uh, parang hindi talaga directly I want to be a fashion designer. Parang yung calling ko lang is gusto ko lang gumawa ng damit. And then eventually, parang na-develop lang po siya direct. Kasi I've never been into formal fashion school. Parang self-taught lang lahat. So, parang along the process, na-develop lang po siya direct. Oh, sabi mo nga self-taught, no? Diba? Uh, I'm sure may struggles ka di ba along the way di ba um but i i don't want to talk about yung struggles mo sa career no gusto kong pag-usapan natin yung struggle mo when you told your parents na gusto kong maging designer eh. anong sabi nila uh, kasi yung dad ko derek is yung mother niya is isang bigat na seamstress so parang in line na sa amen na gumagawa kami ng damit. So, hindi talaga, uh, hindi ko talaga formally sinabi na gusto ko maging designer kasi pinaaral ako sa Ateneo for business course. And parang, ang nangyari is parang nag-switch lang bigla yung yung mind ko na uh, gusto ko palang gumawa ng damit. So, ito yung pinupursue ko. So, parang sinabihan ko lang yung mami at saka daddy ko na I will be having a show. Uh, this uh, group were going to launch me as a fashion designer. So, parang nabigla lang sila agad. Ano sabi? Lang ano sabi? <laughs> parang ang sabi lang nila direct, ah, sure ka? Parang oh. sure ka ba? Oo, oh, oh, kaya ko. And never nila nalaman na meron akong interest for that. So, parang bigla, biglang na-shock lang sila. So, I just ask my mom kung paano kumawa ng shorts. Parang mga basic. So, tinatanong ko lang sa kanila. So, parang along the way, sinusuportahan naman nila ako. Kasi there was one time when I'm having a parang big show, yung Mindanao Fashion Summit. Hmm. So, uh, my first Mindanao Fashion Summit is, di ko alam na yung dad ko is going to watch the show. So parang yung mga mostly kasi yung sa fashion world direct is lahat ng nanonood or lahat ng nasa event sa behind the scene is friends ko lahat. So parang ang nangyayari is sinabihan nila ako sa backstage na Hoy Kiko, nandun yung dad mo sa so front row, nanonood, <laughs> may dalang bulaklak. So ako parang nasya kung oh may gano'n, may dad is here. Parang gano'n, Direk. So gano'n, sobrang supportive nila actually. So, hindi ka nagka-problema sa kanila when you told them that you are going to be a fashion designer? Yeah, hindi. Totally, walang problema. Pero, financially struggling, direct. Kasi, I produce my own. Kasi, I never ask for financial support from them. Kasi, mm -hmm. ayokong magsabi sa kanila kasi parang gusto ko na kung yung gusto kong gagawin is walang hindrance. Parang walang titigil sa akin because gusto ko tong gawin, huwag kayong mag-alala, I will finance everything. Parang ganun lang, direct, parang sariling sikap. Okay, Kiko, nakikita ko ngayon sa likod mo isang sample na gawa mo. And of course, nakita ko din yung gawa mo nung hibla, di ba? Nakita ko. Pwedeng paki-define niya sa amin. Ano ba ang linya? Ano ba ang line ni Kiko Domo? Uh, actually, direct yung Kiko Domo line is more uh, mostly po direct is parang RTW-ish. Pero, yun, yun talaga yung gusto kong iproduce. Yung mga ready to wear, na madali lang suotin, parang kung merong bibili, kukunin lang nila, walang adjustments. Eh, but di siya applicable dito sa Mindanao. Mm. So, walang mga market dito direct na ah uh, kanang kukuha lang on the rack. Mm -mm, mm -mm. So usually couture lahat. So ang nangyayari is si Kiko Domo is isang wearable couture. O tama, Ganun naman talaga wearability counts sa lot, di ba? Tapos Kiko Dyan sa Hagayan de Oro, sino ang kliyente ni Kiko Domo? Anong tipo ang kliyente ni Kiko Domo? Actually, direct I'm so very blessed and lucky to have a uh a big uh, scale of clientele which is mostly of, most of them are the madams of cdo mm -hmm. so parang sila yung bumubuhay sa kikodomo fashion design so mostly most of them are the madams of cdos mm -hmm. so gusto nila talaga lahat extravagant but simply simple structure but different yung silhouette yun oh, lang eh dun, na nasa kanila ang ano no, nasa kanila ang, ang pambayad. Yeah. <laughs> anyway, Kiko, Kiko, syempre magandang experience mo sa mga kliyente, 'di ba? Mababait sila sa iyo. Pero I'm sure meron ka ring share ng mga difficult clients. But, paano mo sila hina-handle? Mo uh, last year ko lang na experience direct na meron talagang mga irate and mga hard to please clients. So, yung ginagawa ko is ayaw ko, ayaw ko kasing ma-compromise yung line of my business. So, what I really do is, kini-cater ko talaga lahat kung ano yung gusto nila. Mm -hmm. And gusto ko talagang masatisfy kasi parang ang pangit kasi sa atin yung if hindi natin masasatisfy yung client if ever ayaw nila talaga yung gawa ko, direct, nini-refund ko talaga sila. Full refund talaga. Kasi, wala akong choice. Kasi, kasi pinuput ko din sa mind ko, direct, na this is my creation. So, this is the way I vision what is the best for you. Kasi, yung ibang client, direct, is, parang gusto nila kung ano yung nakikita nila sa TV. Hindi hey, naman magaling nakatawa. <laughs> ma magazine hindi oh. pareho yung katawan nila. Hmm. Parang kino-compare nila. So, yung ginagawa ko direct nilire-refund ko na lang kahit na nakabili na ako ng materials, nakababayad -naka na nang labor, so nilire-refund ko na lang direct. Oo, oh, okay sa so, maging problema mo pa later, oh, oh, di ba? Oh, oh. Anyway, sumali ka sa Hibla. Doon kita talaga nakilala, Kiko sa Puerto Princesa ito nung November 2023. Tapos gusto ko lang malaman ako bilang direktor nung Hibla. Gusto ko malaman anong lesson ang natutunan mo doon sa pagsali mo ng Hibla. Grabe yung experience and lesson na nakuha ko sa competition direct. Kasi doon ko talaga na visualize kung hanggang saan uh, yung Kiko Domo kasi nakita ko direct na nakita ko yung lahat ng mga creation na makasama ko. Parang kasi sa mind ko, kasi designer ako direct. So yung vision ko yon Yun yung vision ko. Parang na ko na ay may kulang pala yung gawa ko. Kaya parang hindi siya pumato. So mag, maraming uh, learn, uh, lesson learned yung nakuha ko doon direct. Sobrang magandang experience talaga. Naks, buti naman. Anyway, pero ngayon, Kiko, kasali ka din sa ano, Mega Young Designers Competition, di ba? At nakasama mo doon, yung kasama mo sa Hibla. Ano yung naging reaction mo na kasama mo na naman sila sa, sa Mega Young Designers Competition? ah uh, ang, uh, parang mixed emotion direct karampara oh my god these are the people who who execute the best of them during hibla because sila yung mga couture ng mga designers so especially yung grand winner si Darrell mm -hmm. and noon si Joseph and Joseph Palma. Oo. Oh, oh. And Carl oh, Arturo is also yeah, Arcusa, there. Yeah. Panakita kami lahat sa second round pero sabi ko oh my god. <laughs> naku, Naku. Kasali, wish kula, but... wish kula makapasok kayong lahat sa finals. Of oh, course direct, I'll be happy. Oo. Oh. Ngayon nga Derek wala pang announcement so it's giving me uh agony kung ano pa talaga yung result. Oo. Oh, oh, Kasi naku, magagaling lahat ng nandun. Oo nga. A wish ko naman syempre pride pride din naman namin yung sa Hibla na you will all be part of the finals, di ba? Ah, nako nandiyan kami to support everyone. So in prayers nandiyan kami, na inform na rin namin ang Puerto Princesa. Kaya tuwa din sila na na nakapasok kayo dun sa top 15, no? Na nako nagwi-wish pa ako na mas maganda. Pero ngayon, Kiko, sa stage ng karir mo, um, masasabi mo bang stable ka na as a fashion design? Parang feeling ko direct if sa sa name or sa establishment of my name here in Mindanao stable na ako pero if we're going to say financially stable kung masasustain ko ba yung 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 clothing line, yung shop, yung studio, parang hindi pa. Pero I've always say to myself na and meron talagang Panginoon. Kasi we don't know what's going to happen next. Pero as a designer, it's a continuous learning kasi direk. eh. Mm -hmm. You need to learn every day. Kasi uh, the world of fashion is is always evolving iyon Kiko Sa sa ano ha ilang years ka na ba sa fashion design? Ilang years ka na? Uh 12 years direct. Okay. Uh I, start, I started as the junior designers for the Best of CDOs. Oh, oh, Parang oh, oh. nasa umbrella kami pero we were absorbed to be all part of the mainstream of designers here. OFDG oh, Siyempre. Oh, okay. di ba? Of course, love ko yung grupong yan. Anyway, so far, sa 12 years mo, ano ang biggest lesson na natutunan mo o naituro iyo ng fashion industry? Yung biggest lesson po, direct is always humble yourself. Kasi sometimes, parang nabibigyan ng maling ilusyon okay. <laughs> yung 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 vision mo if magiging uh, one of the the famous or in, parang I don't know the exact word na parang kilala ka sa CDO kasi parang lumalaki yung ulo mo mm -hmm. pero kasi at the end of the day meron talagang magbabase sa iyo mm -hmm. so dumating kasi sa punto direct na 18 2017 or 2018 parang dumating sa face ng life ko na gusto ko nang huminto mm -hmm. Kasi there's a, a certain pageant, a national pageant, may ginawa akong damit na evening gown, parang hindi patok kasi sa pageant world. So, nabash ako direct na parang sinabihin na, ano ba yan? but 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 yung designer yung kinuha nyo? Marami naman designer for Cagayan de Oro na kayang gawin. Mm -hmm. Tingnan nyo, parang bariotic yung design, gandun. parang not... it oh. really crashed me down direct. Parang nag-stop ako mag-design. I don't hindi ako tumatanggap ng mga client, hindi ko kilala. So mostly tinatanggap ko noon is mga kakilala ko lang or parang recommend ng, ng, friends ko. So parang may isang pageant goer na parang nakipag-collab siya direct na gawan ko siya ng damit for the set the same pageant. So it turns out na siya yung naging uh, best best in long gown. Mm. So parang it boosts me direct again. And until now, after 2022, so nag-open ako ng shop, ng studio ko. So maraming lesson para direct. Oh, It's well, talaga. Always ups and down. Ganon talaga yon. Uh, there's no bed of roses in any career yeah. naman, di ba? Pero moving forward, Kiko, ano pa ba ang dreams and aspirations mo bilang isang fashion designer? Yung dream and aspiration ko direct as a fashion designer kasi dito sa Cagayan de Oro, walang fashion school. Mm -hmm. And marami pong mga aspiring designers mm -hmm. na gusto talagang maging designer. And marami silang mga talented. So, I conducted a workshop oh. kasi parang parang nasa heart ko direct na oh my god before I learned this on my own so this is the talent I gain. hindi to sa akin direct pinahiram lang ng Panginoon mm -hmm. so I want it to share to the aspiring designers the young so gusto ko ya yeah. gusto ko magkaroon ng fashion school sa Cagayan de Oro kasi maraming competitive designers here And sana din po na mabigyan din ng chance yung mga designers from other part of the Philippines. Ayun. Kiko, this is my last question. Sabi mo nga gusto mo magtayo ng fashion school, gusto mo mag-impart ng knowledge. Ano ang sasabihin mo? Paano mo may encourage yung isang young designer na maging katulad mo someday? Kunwari, isa siyang medyo, eh, katulad, ayun, may mga sinasabing di maganda sa kanya, paano mo siya i-encourage? Kausapin mo siya. To these aspiring young designers, always keep believing yourself and never stop learning. Work hard. Kasi hindi lahat ng achievement or yung top of your achievement is na kukuha mo in just a snap. Mm -hmm. Kasi kailangan natin yung paghirapan. So never stop learning, work hard, and dream big. Nako, ayan ha. Yung mga gustong tumulad kay Kiko dyan sa mga kagayang De Oro, Misamis, Oriental, or anywhere in the Philippines. Those are the words from experience. Remember, 12 years na po siya na nandyan sa industriya. And I guess he has now the right to really tell you kung ano yung mga dapat gawin ninyo pag kayo naman ang nangangailangan ng tulong later on no sa fashion design anyway Kiko thank you very much thank you for saying yes to this schedule alam niyo po ito galing po yan ng Metro Manila kagabi late na po umuwi na kagayang di oro yan and yet alam kong busy to eh may mga inaasikaso yun dito yan eh but then ang um, bilis-bilis niya sabi direct Bukas po gabi. See, I hope people will understand us better, Kiko, na hindi tayo snubbish people. We are always there to be of help to others. And this is one way of showing that you can be of help to other people. So, Kiko, maraming salamat. Thank you, Puderek. Thank you for the chance to to share my experience and. konting mga knowledge. Salamat oh. po, Direk. Always po ako available for Direk Kata. Naku, sana nga makap- makabis- makapanood maka, maka, ako ng inyong ano, Mindanao Fashion. One of these days, I really hope I can go there. And yeah, pasyal ka dito, Direk. Yes, Sabihin I ko yung, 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 OFDG na kailangan ka papunta dito. Oh, naku, excited ako dyan. Kasi alam mo naman, sinabi, sinabi ko naman yan before, di ba? I love Cagayan de Oro. Uh, not for anybody. But but, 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 I like the city. Kasi yan sila Hilma Kaibay, sila Mark Yeranon, lahat sila si Roger uh, Lactaw. Uh, Napaka-accommodating. They're really friends. Uh, nandun dyan ako before when I did Style Origin. Hindi nila kami pinabayan. Inikot pa kami hanggang bukid noon. That's why uh -oh. Again, the Oro for me is a, an unforgettable experience. I really hope I can visit one of these days and be a spectator naman to your to your Mindanao Fashion Summit, di ba? Yes, Boderek. Excited din kami i-invite ka namin dito. Ay, nako. Sige, Kiko. Gabi na. Actually, gabi na po dito. Ito yung in interview ko siya. So, ayoko na siyang disturbo yung pagod pa po yan from the biyahe. So, thank you, thank you, Kiko. Thank you, Boderek. See you soon. Sí.